aalis ako dito. Panginoon, hayaan niyo po sana akong makauwi sa bahay. Tulungan niyo po sana akong matuntun ng tamang daan. Pakiusap. Kahit pa nagkakagatisod na ako noon, ay patuloy lang ako sa pagtakbo. Ang sa maya-maya lang, may mga kaluskos akong naririnig sa kumain ka muna. Naantok ka na, oh. Yung nanigas sa mga tuhod ko. Pero habang papalapit ang mga kaluskos, kaagad akong naghanap ng mapagtataguan. Kumanda lang talaga yung uwak ko na yan. Oras na masiguro kung saan nga yung kumuha sa anak ko. Yari siya sa akin. Huwag po kayong maglala, Mama Oka. Kung sakaling nasa kanya nga si Chloe, sisiguraduhin ko kung maliligtas natin siya. Tama nga po, Oka. Ililigtas natin ang anak mo. At papaslangin natin yung uwak-uwak na yon. Nang marinig ko ang pamilyar na mga boses na yon, kaagad akong napalabas mula sa malabong na halamang pinagtaguan ko. Sa tulong ng buwan ay nakita ko ang 3 figura na papalapit sa gawi ko. Kaya naman napahikbi na lang ako sa sila tinawag. Tay! Tatay! Chloe! Anak, ikaw ba yan? Opo! Opo, tay, ako po, Toy! Tay, akala ko po hindi ko na kayo makikita ulit. Chloe, ano ba nangyari sa'yo? Paano ka napunta dito? May isang ali kanina na bumili sa bakery. Tapos nung magkatitigan kami, bigla na lang ako nahilo tapos nawalan ako ng malay. Pag-isip ko, nandito na ako tapos yung uwak-uwak. Yung ali kanina, isa siyang uwak-uwak. Ay, nako. Ang mabuti pa, Oka. Iuwi mo na si Chloe na makapagpahinga na siya ng Ayun, ang ulam maayos. lang kinain Doon na mo. muna kayo sa kubo dahil ligtas naman doon. Ay, si Cholo po. Nasa kubo siya. Pero huwag ka magalala, ligtas siya doon kahit wala siyang kasama. Oh, tara na, anak. Pero tay, Chloe, hayaan mo na kaming tumugi sa uwak-uwak. Labas kayo dito kaya umuwi ka na. Trabaho namin to, Chloe. Ay, shout out, pero boy. alis na sana kami noon nang bigla namang may mga pagaspas na dahilan lang sa bandang taas namin. At Shout out wala, to nakita viewers namin at ang one isang thumbs up, malaking shout out. ibon na may mukha ng isang tao. May mahahabang pangil at kulubot ang mukha ng uwak-uwak. At sa tingin niyo makakaalis kayo ng ganun lang? Ang likot ng camera mo. Hawak-hawak ko eh. Guguluhin muna kita. Para sumakit ulo mo. For viewers, shout out. Tumigil ka na, alinate. Hindi ka pa ba tapos sa ginagawa mo pag-iigante? Pag-iigante na wala namang katuturan. For viewers at one thumbs up, shout out. Nagugulo na ba? Sinabi Nagugulo ka na ba, B-boy? dahil nung mga Gulong-gulo ka na ba? nakakatawa Yan, mo, guguluhin kinuha kita. namin ang bangkay niya. At nakita na lang namin na B-boy. puro saging na lang yun. Galit din naman talaga ako sa utak mo na magaling at naisip mo yan. Pero hindi na yun malalaman paano Ay, mamatrabaho hilo ako, uy. dahil kayo na ang susunod ko magiging biktima. Itinutay ng uwak Hi, shout out, ang Queenie. niya at saka bumulong Hello, sa hi, sa Queenie. amin. Where are you from, Queenie? Hi, Pero everyone. hindi namin inaasahang muli na naman niya yung gagawin. 7 viewers at 3 thumbs up. Mega love shout out. Kagad niya itong natakay. Nakakahulog ka. Philippines, yeah? Philippines, it's sa Philippines. Where are you from? You Philippines, Queenie? Ay, Lance! Tulungan niyo si tatay! Iligtas natin siya! Tara! Sundan natin kung saan siya nagpunta! Lolo, sa palagay ko, doon niya dadalhin si Mama Oka sa lumang kubo. Lumang kubo? Oo, may isang lumang kubo sa dulo ng tumbuba. Wala masyado ng tubig dito dahil mahirap yung mga alaman. Takot sila matuklaw ng ahas. Mas pabulo yung ialing natin dahil bawal siya makita ng mga taong banyo. 5 viewers, shout out. Habang sumusunod kami sa aswang ngayon, usapan namin ang tungkol sa mga nangyari. Kung bakit nagawa ni Alin natin na pigilan ang pagkamatay niya. O kung bakit napakarami niyang pinapatay. Marcher, ano yung ginagawa mo dyan? Ginagawa niya lang yun para may tapo yung tunay na Tatapon lang yan eh. Dahil sa pagiging chismosa niya,
Magagawa niya pang tuloy na sabihin sa Paolo. At nagawa niya marilid na tangsisi sa amin ni Lolo. Pero nagagawa sa amin, hindi na kami natin sa itang pagkintaan niya. Nakakalain ng ibang tao na kaunayang asma. Ano bang gagawin mo niyan? Nagkukumbaring kaibigan siya. For viewers, shout out. Pero hindi ko sa pag-aasap yung pagkumaan. Wala na akong nagawa. Kaya na lang sa mga taga-baryo yung mga basta, mamaya alas 11 ng gabi, darating yung mga taga-baryo para paslangin si Aling natin. Bilisan na natin. Hindi na natin makapagpagulan si tatay. Huwag kang magalala. Nakahanda na kami bago pumunta dito. May sandadaan pamunta ang tatay mo. Kaya hindi siya basta-basta mapapatay na uwak-uwak. Nakita ko sa luma. Bukuhin na sa atin nila. Sa ako naman narinig ang pagsigaw ni tatay. Ako masasaktan siya. Inikot ko ang lakas ko para makatakot mabilis. Dahil sa pinaroroonan nila tatay. Ako ang nakita ko siya makakawak sa tiyan niya. Ang ilalabasan ng maraming dugo. Ay, ang dami mong dugo! Ang sugat niyo! Muli lang ang tatay mo. Kaya ikaw pagka, ikaw buwan ang isusunod ko. Sige, subukan mo! Nang malaman mo kung ano hinahanap mo, halimaw ka! Umigas si Lolo Ilyong at mula sa kanyang Bagay, ibinasiwas nito Oh. ang makalapit na ako. Oh. Ubod lakas niya itong inihagpas sa katawan ng aswang. Nakaangin ang aswang. At kahit pakalamlang na liwanag sa iwan lang ang tanglaw namin. Kita-kita ko kung paano umusok ang pahaging nakapas ng buntot lagi ni Lolo Ilyong. Hindi ko papayag na hindi kita mamapatay tanda. Sige lang natin! Subukan ko lang na subukan agad matamaan mo ako! Pero duda ako na magagawa mo yan! Elibit, Kagad siyang shout out. ikot-ikot sa taas Ano namin. pa na pumasok? Hanggang sa muli niya na namang itupi ang pakpak niya at bumulusok. Akala namin, magdadasot na naman siya. Pero napahiyaw na lamang ako na naramdaman ko ang pagkaskas ng kuko niya sa likuran ko. Aray! Tay! Nakasakit na naman ko, Tay! Tulaw! Wala kang awa natin! Kahit ang bata hindi mo pinalampas! Pagsisisihan mo ang ginawa mo kasamaan! Tandaan mo yan! Sabi ka nga muna dyan, ah. Pero kaagad na namalugod si tatay. Nang muli na naman siyang atakihin ng aswang. Buti na lamang, mabilis na nakakilos si Lolo Ilyong. At kaagad niyang naihampas sa likod ng aswang ang buntot pagi. Bago pa man ito maabot si tatay. Ako ang harapin mo, aswang! Huwag ang mga tao walang kalaban-laban! Ay, B-boy, ba't tumatawa ka dyan? Ba't nahuli yung sa live ko? Kahit mahapdi ang mga surat ay kaagad dinaluhan si tatay. Nakaalalay naman sa akin si Lance. At nang ihatid ako kay tatay, binigay niya sa akin ang isang boteng bilamang kilo. Ano to, Lance? Asin ito na tinulong sa tubig na may hanong katas ng bawang kalamansi. Kapag nagkamali siya Hey, sa gawin nyo, hey, can you speak, sabuhin mo siya Mark? para hindi siya agad makalapit. No, so boring. Boring talaga dito sa live ko. Si Lolo Ilyong sa pakikipagpuno sa aswang. 5 viewers and 3 thumbs up. Wow. Walang hapas na pinagkarampas ni Lolo Winning. Ilyong ang aswang. Boring talaga ang live ko kasi minsan di ako nagsasalita. Saka naman siya sinaksak ni Lance ng punyal sa likuran. Sumadsat ito sa lupa at ang sisinang nagsalita. Mawawalan niya ako yung mga tao. Hindi namin gagawin ito sa'yo kung nakipagkasundo ka lang sa amin. Pero imbis na itigil mo ang ginagawa mo pagpatay, mas lalo ka pa ng biktima. Mas malala pa, pinigil mo ang pagkamatay mo para kami yung mas lalo pagbintangan pa. Pero dahil sa ginawa mo, napatunayan mo na kung gaano ka kasama. Ngayon, ang mga taga-baryo na mahahatol sa'yo. Ano mo sabihin tanda?
Hoy, Pero hindi na nag-abala pang sumagot ng sino man kinalat sa lolo niyo. Dahil mula sa malayo, nakikita ko na ang mga taong paparating. May dala silang mga sulok. Alam kong nakikita yun ni Aling natin. Hindi ko pinagsisisihan ang mga ginawa ko. Dapat kami sa kanila. Dahil mga masasama silang tao. Hindi sila dapat tawaan. Akala ko from another country. From Philippines daw siya eh. For English speaking. Hindi marunong magtagalog. Queenie, hindi ka marunong magtagalog? Thank you very much sa pagpunta. Hindi kasi ako marunong mag-English eh. Kaya ayoko magsalita. 5 viewers siya raw. Kailangan niya ng karampatan para usa sa mga ginawa niya pagpaslang sa mga kabayo natin. Live ko kasi pong tamad to eh. Tutok pa ako. Matagal siyang maintindihan pag isang hinarap ang bawat araw. Habang nagpapanggap na wala siyang alam tungkol sa mga ginagawa nilang photoplastic sa kanya. Dahil nauna siya ng asawa. Nauna siya ng karamay. Kumunti lang siya. Wala na siya kahit sino kakampi. Alam ko man yung ginawa niya pangmasta, pero kailangan kong patayin din siya. Parang ginawa lang din namin yung ginawa niya kung ganon. Kumayan lang ang bulong-bulungan sa kantil. May mga sumisigaw na buhay ang kapalit ng buhay. Kaya nararapat lang tawag din ang kamatayan si Ali Nati. Why many boys like me? Haha, but I don't care him. Haha, ambot. Ambot to daw, sabi man nini. Hindi ko siya sulti yung sinabi mo day. Kailangan kong pagbayaran ng mga kasalanan ko. Tanong ko na. Tanong ko na hanggang dito na lang ako. Pero kaya niya naman pumutwag, di ba? Hindi pa po kayo magsimula ulit. Hindi na rin ako magtatagal na. You speak English pala to. Oh my God. Tapos sabay delete. Oh, po ata to eh. Gangster yata to, gangster.
Hey, your camera. Naka-off. Hey, everyone, where are you? Wala akong viewers. I have no viewers. Sisimba lang kami. Gusto niya bang sumama? Kaso, gutom lang yung dala ko. Nakita na lang tayo doon. Umuwi po kanina madaling araw eh. Hindi ko na ako sa airport. Kasi nilulog ko sa negosyo. O siya, sige. Halika na, mag-almusal na tayo. Sabi natin nakaabot sa Dennis eh. Halos isang taon din bago ko siya sagutin. Pero nang may propose siya nakasal sa akin. Yung first anniversary namin. Hindi na ako nagpapasal ng asawa ko si Lance. May dalawa na anak. Solo naman. Nasa senior high school na. At graduating naman ako. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko sa school. At naway kapulutan ko ito ng aral ng mga listeners ko. B-boy is here. Yeah, B-boy is here. You connect B-boy TV because so funny. B-boy is so funny. So bait. B-boy is silent viewers. Yeah. B-boy is mabait. Ang English na mabait. You connect B-boy. B-boy TV. You connect. Because B-boy is Huwag ka na umakyat. Diyan ka very lang. pretty. Diyan ka lang. Very, very pretty, B-boy. Hey Mark, what topic today? I don't know. I don't know what a topic. No English man. B-boy is so beautiful, and see you go to B-boy live tomorrow 8 p.m. PM ba? Singkay o AM? Mali ata ako. Sangkay B-boy, turuan mo ako mag-English. Buwang man eh. B-boy tomorrow's live tomorrow morning live AM 8 AM ay Queenie, you punta ka kay B-boy, yun na lang. Pumunta ka kay B-boy ng umaga 8 AM start live. And so mini tawa. You visit B-boy tomorrow live. Yeah, I will meet your live. Yeah, I will meet your live. I give you moderator para you connect B-boy. I give you moderator, Queenie. Sorry, but I'm perfect English, but I understand English, but no speak English. Very, very light. Ano daw? Ano daw yun, Sangkay? Pinagsasabi ni Mark? Ayaw, much. Baka Bisaya man. Bisaya na ta. O magwaray ta. Ay, makuri man mag-in-English yun, iday. O ano ka man, iday o idoy ka. Not perfect English, but very, a little bit. Nice, Mark. You can do it. And I can read this English, but not perfect to speak my English, and intindihin nyo na lang. Winnie, hey my dear, where are you? Nice, Mark, you can do it.
English na English. Bisik tayo magka-nosebleed ba? Winnie, where are you? Nawala ka na. Kung kailan nag-i-English na ako, saka ka naman nawala. Oh my God! Oh no! I'm going outside tomorrow to my cousin. Okay. I'm going to outside tomorrow go to my cousin. Okay, sige. Be careful. Andito ka sa Pilipinas? Stay here at Philippines? You stay here is Philippines? Huh? Queenie? Sorry, but my English is kangaroos. You understand kangaroo? Yeah. Okay. Where's Philippines? Manila province or province? Oh, sige pa kailangan mo kan. Pagtapas mo yan sa akin. Saan sa Manila? Yan, mas madali man. Tawa ng tawa si Biboy ah. Nakikinig si nanay dyan. Sabihin ni nanay, aba, nag-English si Mark. Andito ako sa likod ng camera. Hindi ako nagpapakita kasi It's hiding. Mature is hiding. Winnie, hiding daw. Ano daw hiding? You don't know what is hiding. You make tago-tago. I don't understand many language here in the Philippines. I am half Filipino. Ah, okay. You're half Filipino. Ibig sabihin, you understand kumusta ka? Kumusta ka? Aking mahal. Sana ay nasa mabuti ka. At wag mong Okay. Thank you Queenie, ambot. Mahirap talaga mag-English kaya di mo I'm Japanese language I learned. Okay. Japanese, arigato. Ay, ano pala yun? Japan pala yun. Japan is same language. Queenie? Japanese and Japan, same language ba? Ano? Kumbawa, Queenie. Kumbawa, Queenie. Thank you, Queenie, for visiting my live. Huwag mong kalimutan bukas ha. Yan, Tagalogin ko na lang. Huwag mong kalimutan bukas tomorrow to visit my Sangkay B-Boy, my friend Sangkay B-Boy to live tomorrow at 8 a.m. You start 8 a.m. Supani B-Boy. Kunbanwa. Mark. Kunbanwa. Oh, Kunbanwa. Ano yun? Hindi ko alam yung Kunbanwa. Dumuaragatu, Queenie. Yeah, I'm 24/7 waiting with live people. You, wala kang channel, Queenie? Have no channel? YouTube? You have my main channel, Queenie? Ay, iyak wala. You cry, baby in my kapitbahay and mute muna, ha, guys? No, I'm shy. Why
Why you shy? Don't shy. O nga, di ako magaling mag-English. Walang hiya. Why you shy? Huwag mo isipin yung mahiya ka sa ibang tao kasi lahat naman tayo may gusto. Ulul. What ulul? Ulul. B-boy is your cousin? No, I'm not cousin. With my it's my best friend. Friend my sa white world. Si Mamay na nairita na sa English ko kasi maya sipain ako nito eh. Si B-boy is my best friend. Winnie. B-boy is beautiful and gentleman and so beauty tomorrow morning and sa evening it's handsome. Joke. It's a joke only, Queenie. B-boy is my best friend sa YT world. B-boy, wag mo ikwento bukas pinagsasabi natin pinagsasabi ko. May rine-record mo, tawanan lang ang mga tao. Uy. Tudas tayo nito. Tudas ka bukas sa akin. Bahala ka, di ka manood. Magla-live na lang akong bukas kasi di ako magtinda bukas eh. Why, B-boy? Said B-boy is meaning to das bang bang. Di ba to das? Bang bang, no? Okay? Ay, di ba yung tudas bang bang? Meaning of tudas bang bang. Bang bang. B-boy is a bad boy. No, it's not a bad boy. It should be, mabait. So, mabait. Queenie, we're just joking. Nagjo-joke lang yan. It's joking only my Judas. Meaning Judas. Uy, B-boy, paliwanag ka dyan. Bad boy ka daw. B-boy, not a bad boy. It's a good girl. Lalo na kung tungkol sa kaligtasan mo. Hindi kasi kita pwedeng iwanan kinatita mo na Hindi porket mababait sila sa akin, ay itinagkakatiwala na kita sa kanila. Hindi pa natin sila gaanong kilala, anak. Tsaka nasa Manila kasi tayo eh. Diba, mga tao sa Manila, sa mga tao sa probinsya. Paliwanag ka dyan, B-boy. I just wake up in 6 a.m. I just with your live mark. No, but B-boy is live tomorrow 8 a.m. Tomorrow morning it will wake up 8 a.m. tomorrow.
Live B-boy. So funny B-boy. Si B-boy sa comedian, entertainment, and so nice voice B-boy, and dancing. So funny ang B-boy. Si B-boy is so super funny. And you dance, the song. What? B-boy, I don't want. B-boy, I'm scared with B-boy. Oh no. Why you scared? Bakit ka natatakot kay B-boy na hindi naman yan mulcho? Hello po, idol. Good evening po sa iyo. Kubo ni Peter, may galap shoutout sa iyo. Kumusta ka? Magandang gabi po sa iyo, Sir Kubo ni Peter. Thank you very much. Gamit ka na magagamit sa ito, tapos di mo pinagdadard. At least, may nag-charge. Puno na pala ito. Because B-boy see you can do this, but I'm scared to visit his life. Because B-boy see at your to das, but I'm scared to visit him. No, it's to das. I mean to das is joke only. Ganyan siya magano sa live niya. Tawag niya sa tudas. Parang expression lang niya yung tudas. Expression. But not tudas is not kill. No, kill. So, expression. Okay naman po, idol. Magandang sa iyo, idol. Huwag ka matakot kay B-boy. It's so funny guy. Tudas, B-boy. Tudas ka, B-boy. Natakot sa'yo. Scared daw siya. Oh no, I'm scared. Tudas daw. I don't know. Tudas. Yung tudas kasi sangkay eh. Ikaw kasi, tudas mo si yung Queenie. Scared din tuloy. Why you crying, Queenie? Don't cry, baby. It's okay, huh? It's okay. Bibo is joking only. Mark Jowaray, hello. Kobe ni Peter, shoutout sa iyo tol. Kumusta ka, kumusta? Thank you very much for coming visiting my live. Thank you very much. Guys, please thumbs up my live. Thank you very much. Please thumbs up lang guys. So, maraming salamat sa inyo guys sa pag-thumbs up. Mga viewers lang.
Mini friend hers here at Philippines. She is very funny. Vibes. Haha. Oh yeah. Vibes. So funny nga. Bahala ka na doon. Mag-intindi ka. Doon naman mo English. My cousin is balot, but I see the baby chicken. There is scared. Ayan. You scared baby chicken? You don't eat naman baby chicken eh. Yummy nga balot eh. Saan ka ba sa Pilipinas, Winnie? Para alam namin. Baka you prank me. You prank me. Ako naman po si Karina. Jeffrey naman po ang pangalan nito. Nakikitesto po kami sa kaibigan kung karating na ng school ko. Sinundan po kami magbabakasyon. Ito ito. I don't want eat balut because there's baby chicken there. Yeah, it's so delicious chicken. Balut delicious. It's delicious balut with baby chicken and you soap lagay sa ano and you drink soap. Yummy and soap. What? Pinagsasabi nila. Tamsak dan host. Hi Remy Mix Vlog. May galab siya raw. Ano ba yun? Ano ba? Oh my God. Ay, sabi niya, I don't want to eat balut because there's baby chicken there. Oh no, baby chicken there. May galap siya raw, host. But Marcho Waray like the balut. You can eat 5 baluts. May balut, grab ko naman. Dami naman. Remy, hello. Hi Remy, Mix Vlog, I give. Thank you very much for visiting my live. I can give you 1 banana. Miss Remy, Mix Vlog. Thank you very much. I play your long video. Let's ride going to Alabang. Ma'am Remy, I can play your short video, long video. Ito, pakita ko sa iyo. Yan. I play your long video at Remy. Thank you very much. Tago muna tayo. It's my, I'm a monster. I'm a monster. Look, grabe ang daming umayos ka dyan. Baka ma-stroke ka niya sa balut. Uy! Grabe ka naman stroke. Hindi ako magkain ng balut, uy. Kain ako ng ano lang. Latlo. B-boy, didn't you eat balot? Yes, B-boy, it's eat balot. Hindi ako kumakain ng balot ng marami isang tayo. Stroke agad ang ikaw no. Winnie, you understand
Palipad. Yes, I eat balot. Not I don't want to eat noodles balot. Noodles balot? Meron bang ganun? Noodles balot? Winnie, you understand palipad? And press the sign dollars and super chat. You try it. Queenie? You hear me, Queenie? Hello, Queenie. Palipat? Ano palipat? Palipad. Meaning palipad. Your kulay. You touch the and right side better. Right side and press the dollars and super chat. You check a super chat and click buy and send. Don't joke lang. It's joking only. Dance sa'yo ulit this video, Biboy TV. I'm me. You play your let's ride going to Alabang. Na play your ha? Sana play mo rin ang aking video. Thank you very much. Magpin lang ako ng aking video, guys, ha? Para mapanood nyo. Kaya ipiplay ko naman yung mga kung sinong papasok sa aking live ngayon, guys. Ipiplay ko para hindi kayo mahinayang sa akin magpunta niya sa aking live. Ipiplay ko yung mga video nyo. At ipipin ko muna ang aking video, ha? Guys, ha? Oh my God, sa joking only, Queenie, nag siya. Guys, yung nakapin, guys, please, connect to my latest upload, ha? Please naman. Queenie, if you press the dollar sign, you can sit to mark any amount. Oy, joke lang yun. Queenie, it's a joking only. Okay. It's okay. Queenie, it's a joking only, ha? $17 years old pa lang to si Queenie, di ba? So, B-boy, I see you tomorrow. Okay. B-boy, yes, see you tomorrow daw, sabi ni Queenie. Thank you, Queenie, ha? Maraming thank you very much to come to my visiting my live, ha? Queenie, you press my pin, nakapin. It's my video. Please watch and don't skip my ads because I have money. I have money. Yes, Queenie, you can try it if you want. Ang galing naman ni Baby mag-English. Baby, ang galing mo. I can speak English but I'm not I'm what sa inyo? Dan Jumalay boys. It's mine. My account Remy Mix Vlog. Dumalay boys. It's mine. So connect you. I play your long video. I think B-boy it's comedian. Okay. Oh, yeah. It's B-boy it's comedian. It's a comedian. Yan. Ma'am Remy. Hindi mo kita pa. Ito, Ma'am Remy. I can play your long video, ha? You please visit my live, guys. Thank you very much. I think B-boy is comedian. Yeah, it's a comedian, B-boy. Lap trip yan. Bangag lagi yan si B-boy, bangag. You understand, Winnie, you understand bangag? Ha? Yeah, I open with his YouTube a lot. Winnie, you understand bangag? Ha?
Haha. But no viewers. My live. Anong nangyayari? Pero may nakatambay na isa. What I mean? What that's mean? Meaning it's bangag a drunk monster, drunken master. Like that. Drunken master. Bangag it's meaning it's bangag is drunken master. You understand drunken master? Bakit walang ano? One viewers. Dito sa live ko wala. Oh my god, nagloko-loko. Ay, sleepy na Mark. Okay, see you tomorrow. Thank you very much. Ay, sleepy na Mark. Thank you. Queenie, ingat ka lagi. Be careful always, ah. And thank you very much to visiting my life. Thank you very much. And I try to English to you and to speak my English Carabao. Thank you. Make me happy, Mark. Thank you. So happy. And to me happy because you visiting my life. Thank you. You too, Mark. Thank you. Ingat. Always. B-Boy tomorrow live 8 a.m. You punta ka dun ha. English ko na lang. Tomorrow, punta ka kay B-Boy. Tomorrow, 8 a.m. And so, comedian. So funny, matatawa ka. Keep safe always, smart. Thank you, Queenie. And also you. Keep safe always. And you try Tagalog, speak Tagalog ha. Para pagpunta mo sa akin ay hindi tayo mahirapan magpaliwanag sa iyo. You try to speak Tagalog. Ha? Thank you very much, Queenie. Ingat lagi. Meaning it's ingat lagi, it's keep safe. Take care always. And stay. Ayun na yun. Basta yun. Then I understand Tagalog, but I'm not perfect to speak English, but I'm very, very light and very, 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 very light. Just B-Boy. B-Boy, where are you? Where are you, B-Boy? Saan ka na nagpunta? Thank you very much. Ingat lagi. Chawa. Chiu. Chawa. I still here. Okay. Kala ko na wala ka na, my dear. Kala ko na nanlalaki ka na eh. Nanlalaki. Joke lang. Queen is sleeping na daw. Because my English is so hard. So hard. Kaya natulog na siya kaya nasubrahan siya sa English ko kaya magaling man daw si Waray mag-English. Kasi rin ko hiiyak kung magwaray na lang kitang duha kaya bis kita magkasabot-sabot na pinagsinagsabi na ito. Night, Queenie. You always, Queenie, you sweet dream. Queenie, you sweet dream ha. Always ha. And wake up tomorrow 8 a.m. and watch visiting my live to my friend B-Boy and so comedian, funny vibes and so galing dancing, so singing
and etc. Lahat na ng ano, letting go ba? Kahirap mo in English yun na manonood. Uy, B-boy, nabuwang na ako kay English eh. Boy, B-boy, sabi ko kay Queenie, you understand, sabi ko, B-boy, you understand bangag? So, sabi niya, what is the meaning that, what that's meaning bangag? Sabi ko, bangag is drinking. Oh no! Drinking master! Natawa siya eh. Takot daw siya yun. Kasi sabi mo tudas. Sabi ko kasi yung tudas meaning tudas is bang bang. Natawa ko. Natakot man. Kasi sabi ko tudas it's meaning bang bang. Bang bang. Takot man siya. Wala akong viewers. Nasaan na yung mga viewers na yan? Nagkawalaan.
Oy, tudas, lubat pun ko. Nasa bahay na ako. Okay. Tulog ka na, Sangkay.
Shout out, Boss J. Thank you, tol. Salamat sa
And number 3, Shout out. Ko share the channel.
Shout out one viewers. Corsalda, maraming salamat po. Kaya maya mag-out na rin ako.
Ay, shout out. Maribek Ibanez, maraming salamat po. Ma'am Melody, thank you po. Ma'am Porcelda, maraming salamat sa inyo. Maya-maya mag-out na rin ako. 1 hour lang, o 2 hours lang ako. 1 hour and 43 minutes na guys. Thank you po, salamat po sa pagtyaga, sa pagpasyal, at sa pag-live. Thank you very much sa inyo. Team Tacloban, maraming salamat.